Paco is going to transportation, therefore loading in the truck. Oversized load. Di kadina siya mga idol. Good morning kay ate. Tulog na tulog si ate. Yo, good morning. Sleeping under the tree while in the tricycle. We're now stoplight mga loads. Kaya shout out. Preno mo yan ha, baka mapante yan. Paku. Yan, shout out sa mga katropa pitch ko dyan. You know. Dito tayo mga idol sa Ross Boulevard, Seaside. Yan, Carino Avenue mga idol. Yun, may malalim mga idol. Mga alon talaga. Ayan tayo sa CCP mga idol. Meron naman ditong malubak-lubak. Yan, shoutout sa mga dadaan dito. Ang speed limit pala dito mga idol hanggang 60 lang. Yun o. Gagoy. Dito tayo sa kanan kasi kanan tayo mga idol. Yan yung opisina ng Navy mga lods. Pagkalingko sa Sabado dito mga idol, dami dito mga tao. Ayan, Martes. Ano mga nagbabike dito. Pero pag Sabado rin ko mga idol, daming bikers dito. Mga nag-exercise. Yun. Yan na pala ang CCP mga idol. Charang! Ting. Yun, yung mga project ni Builda yan mga idol. Shoutout kay Kuya nagwawalis. Good morning sa inyo. To the breakfast here. Yan, ito yung gilid ng CCP mga CCP complex. 4 minutes. Salamat pala mga idol sa mga nanonood yung di nag-i-skip ng ads. Yun para sa ikaw na ng ekonomiya ng Pilipinas. Yun, may kalab shoutout sa inyo mga idol. Yun, bye bye, follow for more. Yo, peace out, God bless all.